Alright, for today's vlog, we're going to eat this one for our mukbang. It's a spicy noodle and it is a cheesy flavor. It's my first time to try this one because before I tried spicy noodles, but it's not cheese flavor. So let's proceed with the vlog. Mukbang time. Ta-da! Alright, so we are ready. Here is the cheesy spicy noodle. Okay, so here are the rules. It's gonna be the first time I'm gonna eat spicy noodles without water. No milk, no anything, just purely the noodle. This is my before face. Okay, ready? Oh my god. First bite pa lang parang kailangan ng tubig. So, 3 packs to. Oh my god. Oh my god. I need tissue. There's a tissue. Oh my gosh. Kala ko mas cheesy siya, pero mas maanghang siya. Mainit pa siya. Para mas spicy siya kaysa cheesy talaga. Hindi ko mapili yung cheese masyado. Grabe. So far nakakaya naman. Without water. Nasanay na rin ako kumain ng spicy food kasi every time kumakain ako, usually may patis and sili talaga. And yung sili na uubos ko. Pero ito, mas dito ko napili yung anghang kaysa sa pagkain ko ng sili. Maybe kasi nag-water ako and nalalagyan ng kanin. Tissue pa. Grabe. So hot. Baga masarap siya. Kahit maanghang. Sarap yung noodles niya. Lambot. Oh my god, bitlak sa CR mamaya. Palamigin muna natin. Baka feeling ko pag malamig niya sa akin. Woo! Oh my god. Woo! Sakit sa tenga. Oh my god. Hindi naman ako naanghang nito dati. Mas maanghang pa to kaysa sa dati ah. Kaya ko pa ba? God.
Hindi ko kaya without water. Oh my gosh. Grabe, kaya ko naman to dati ah. Ganun. Hindi na kaya. Water lang, water. Kakabukas ko lang to kanina. Okay, so naka-recover na ako matapos ko maubos ang 1 litro ng milk. Whew. At least natapos ko. Pero huwag niyo na akong paniwalaan kung matatapos ko yung mga spicy challenges niya kasi hindi ko talaga kaya. So doon na nagtatapos ang ating mukbang. Maraming salamat sa panonood and I hope to see you on the next video.